Yon guys, ang mapagpalang umaga po sa inyo muli. Dito tayo ngayon sa Barangay Nalsyan, Manawag. Yon, magsushoot tayo ng Belgian Malinois. Yon, tara let's go, sama nyo kami kahit maputik ang daan. Kasama ko pala si Michael Dutong, discarding dambulag. Alright, let's go. Alright guys, shoutout sa mga mahilig sa Belgian Malinois. Belgian guys, Belgian t-shirt tayo guys. Dito tayo ngayon sa Barangay Nalsyan, together with discarding dambulag. Alright. Bago po kami nakarating dito, dumaan muna kami sa putik. Dahil kagabi, sobrang lakas na ulan. Yan, pinamano guys, pinamano. Umagang kay ganda. Dito na ba? Yan mo dito, yung tuloy niya para hindi siya makalimot. Ilagay mo dito sa balikat. Yan, tago mo dyan. Kasi makapadal sa para hindi siya masyado makagalaw. Iputin mo yung tuloy mo dito. Ka? Ibang di mo namin sa kayong salita. Yun, pasok sa banga. Yung camera spoil. Baba mo lang paano masok. Baba mo lang. Baba. Alright guys. Laki load. Laking load. Extend muna natin. Baba mo na boy. Bantayan yung babae pumapalat. Opya. Baka mo naman. Papalatayin ko muna yung lakbol niya. Guys, sobrang hirap mag-breed ng malalaking aso. Pero mas mahirap yung budget meal na sila ngayon. Kaya pinakamahirap sa mga breeders. Tingnan nyo po kung gaano po kahirap mag-breed. Gasgas, sugat, nandiyan na lahat, kalmot ng aso, kagat ng aso. Sana nakikiusap ako sa mga ibang breeder po dyan. Ano naman masyadong ibaba yung presyo. Kawawang kawawa po. Kawawa po tayo mga ibang breeder na matitino. Lumaban po tayo ng maganda guys. Huwag po natin ibagsak ang presyo ng mga aso. Lalo na mga Belgian ngayon. Diyos ko, 5,000 na lang. May nakikita ko 4,000. 5,000 may papel. Naku, saan na napupunta pinapakain nyo dyan guys. Parang awan nyo na po. Huwag mo yung pong sirain yung breed. Mas lalo nating i-upgrade. Huwag pong ibaba yung breed ng aso. Yan, shoutout sa lahat ng mga Belgian Malinois dog owners dyan. Yon, mga matitino, yung mga galing na BM lovers dyan. Shoutout sa inyo, laking load po. Malikot po yung babae kaya hindi ko po sa kalalakot. Hindi ko po binibitawan guys. Yan, bibitawan ko na. Oops, wait lang, malikot yung babae guys. Mamaya muna. Oh, wag mo kong kakagatin parang Pwede. right, laking load. Yan sa mga takot na takot mag-alaga ng Belgian Malinois. First time ko lang po sila nahawakan. Ngayon ko lang po sila nahawakan, pero napaka gentle dog po nila guys. Hindi po totoo na matatapang po ang Belgian Malinois. Nasa dog owner po yan. Kung paano nyo pinalaki yung aso nyo, ganun din. Ganun ang magiging behavior nila. Kung maayos nyo pinalaki, mabait po sila. Kung tinali-tali nyo lang, pinabayaan, lagay sa kulungan, pinapakain ng kung ano-ano, sigurado matapang yung aso nyo guys. So, hindi po biro mag-alaga ng Belgian Malinois guys. Sobrang hirap. Lalo na sa dog food guys. Nako, malmal ng dog food. Saan nyo babagsak lang yung presyo ng tuta. Nako, siguro yung mga bagsak presyo na tuta dyan, pinapakain nyo lang siguro tira-tira yung mga aso nyo.
Hindi ko naman po nilalahat guys. Marami pa rin matitinong breeder. Kaya 20% lang yung mga breederan dyan. No, parang Mike. Alright. No, parehas po virgin pala yung aso. First timer din yung lalaki, first timer din yung babae. Kaya aggressive pa yung babae, hindi pa sanay. Diba, laki ng dyan guys. Makin load. Yung una guys, ano siya, yung first session po namin, handlock po. Kasi parang may matigas din sa ayaw niya o baka hindi pa masyadong fertile yung babae. Pero ngayong second session, inyo naman guys, bilis lang. Ilan taon na to, Master? Lock and load. 9. Ay, 9 months. Alright guys. Mainit ngayon, mamaya maulan na. Yan, sa mga bago pa lamang po sa aming video, paki-follow naman po, paki-like na rin. And then comment down below baka gusto nyong magpalahi ng Belgian Malinois. Ito, baka crush nyo tong aso ni Sir. Dito lang po ito sa Barangay Nalsian. Yan sa vape shop. Anong vape shop nyo siyan? Viking Vape Shop pala. Yung mga kaibigan natin dyan, mga troops natin na taga dito sa Manawag, open po lagi 24 hours. Ilang oras kayo nagbubukas? 9 to 6 po. Viking Vape Shop. Dito lang po sa Barangay Nalsian. Madali lang po hanapin yan guys. Mura-mura lang po dito ang mga juice ni Sir. Alright. Ano yan? Half import yan, di at yung magulang. Ito? Ayun na, half import pala to guys, oh. Galing po ito kay Sir Dick Sortin. Shoutout sa'yo, Sir Dick Sortin. Malupit mo talagang mag-breed. Yan, idol na idol ng lahat yan, si Sir Dex. Hindi nagbababa ng presyo yan. At the same time, bago mo makuha yung aso mo, tinitrain ka niya. Kaya napaka-gentle na yung aso, napakabait, napakatalino, napakamasunurin. Kung gusto niyo patrain ng aso, dyan lang, Sir Dick Sortin. Shoutout sa'yo, sir. Alright. Yon guys, hindi na namin patatagalin ang aming video. Maraming salamat po sa suporta. Bye bye.